let's go and see the plants na naman again. Today is Friday. Every Friday, kung ano ang naiisip natin, tanim. Pero masaklap lang guys kasi umulan na napakalakas at alam nyo, kanina nabasa kami. Pero at least dito ay walang ulan kasi tumigil na rin. Pero wala nang display dito. Ay wala na. Ito no. Saan? Yun o. Ay may nakamotor doon, kawawa naman siya. Yun o. Kawawa naman siya. Tanim mo. Oh, meron lata, meron pa rin kahit ulan. Meron lata. Meron lata. Nag-Ilocano, Bisaya, Tagalog, Italian, nandyan na lahat. Oh, Ano bang meron dyan? Wala naman yung tampagan. mga kalateya, may bulaklak na yung Princess maliit. Ito no. ano, saan? Ito no. Yung princess maliit lang. Ito no. Wala akong makita. Oh, hindi makita. Ay, ayun oh, may maliit. Buta puti. May maliit na pink princess. Pero yun to nga, ang sinasabi ko, Wala namang maputik lang. Wala pating ano yung rare plant bitaw na hinahanap natin. Oh Wala no. my God, maputik. Yung mulan ngayon ay Wala yung hinahanap namin na rare plants dito guys. Oh, Naghahunt lang kalateya. tayo ha. Oh, Let's go kalateya. on plant hunting. Today is Friday. Tignan natin kung anong makikita natin na wala sa atin. At dito ay wala tayong makita. So, pass muna tayo. Meron naman tayo ng ganyan no. Meron na tayo niyang mga tanim nila. So, pass na muna. Kawawa naman sila. Nasa putikan. Today is Friday guys, kaya busy ang Dao. Ayan, Dao Central Market ay busy. Nakita nyo, maraming sasakyan. Ito ang Dao dito sa Tagbilaran City. At maraming mga mabibiling kung ano-ano na products galing sa iba't ibang towns. Pag Friday, dalawa ang market day dito guys, Tuesday and Friday. At ayan, ano kayang nangyari dito? Meron pa kaya? Meron. Meron. Ayan oh. Pero hindi na katulad dati. Dito ay punong-puno noon, siksikan. Mulan manggot. Sa bagay umulan at pero hindi talagang madalang oh. Ang marami ay yung ano, kalateya. Aglonema, kalateya, 'yon, ang marami. Oh, anong meron? Wala eh. Wala tayong makitang bago sa mata. Walang rare tayong nakita na wala tayo. So, anong gagawin natin? Pass na muna. At saka ang hirap kasi guys kung gano'n na mababa tayo, titignan natin isa-isa yung halaman. Ano eh, mabasa yung paa natin kasi may putik. Maputik kasi ginagawa yung kalsada. At dito naman yung pinanggalingan ng mga gardeners nating iba ay ayan ang update at ito ay magiging plaza na. Oh, ayan, pinupurma na nila yung mga hindi ko alam kung ano yung mga yan. Oh, Ano daw yan? Park daw yan. oh ito nga ang park. Oo. Park nga ito. Gagawin ng park ng government yan. Ayan, gagawin ng park. At dito na yung ano, pwesto nung iba, dito na na-transfer. Ayan, makabili kayo ng mga soil mix, ayan, mga fertilizer, mga gamit sa garden. Nandito sila sa kabila, ha? Yun na yung park na Nandyan din sila sa kabila. Kung magtaka kayo bakit wala sila dito sa kabila, nandun sila sa kabila. Okay? So, wala tayong nakita ngayon na lapitan na halaman. Ngayon, where are we going? Where are we going now? Kailan po ba ito? Ayun, sili. Kanglima ni. Kalima ni. May isa man ako. Oh, napa isa? Tagpila na? 15. 15? Mas barato man. Kamay lang. Tulo pa'y dahon. Tulupay dahon. Saha, kana saha. Oh, okay.
Mas malaki siya, pero 3 lang dahon. Maraming sili na tinda dito. Barato na kaya. lang. Bigay ko sa'yo ng 1.5. Barato na yan. Oh, 1.8 na lagi, 2.5 kung ako napalit. 1.5 lang ni ma'am. Na naman, nakapalit ko 2.5 kang ang ate Silin. Mahala ato. Sama yung di Angela doon sa talo, no? No, Angela. Asa? Kama lang dito na ako. Ano sa birthday? Simba ko. Tagpilan eh. Bigay ka na lang. Mayroon ka na. Mayroon lang. Hindi, tanong ko lang. May doon ako tagka. May tagkay ko. Diba? May tag ko lang. Ang tulay. Meron pala. Ay, 4K. Di ay kay Tagplan. Sino yun? Sino? Sa ngalan yun, oh. Sa ngalan ito, Tay? Oo. Philodendron din ito, no? Philodendron din, ah. Ano na to, kayo? Ha? Ano na? Ano?
May pungko pag eh. Pungko. May pungko. Nakakita ko. Ah. Hangina. Hangina pa ako na. Ay, ari mo diri kay daghang sa tanong mo. Ma'am Rose Garden. Naara may kanta nga Rose Garden. Ay, meron yung ano, volcano mo. Ano, wala pa may ano, isang dahon ra. Isang dahon ra, oh. Okay. Ano siya, ano ba yung gusto ka pa? Danawa ko. Ano yun? Right? Mo na ng price yan? Ano? Mara 7.5 isi. Guwapa siya ni ma'am. Bigyan na price niya. Bigyan ko na sana. Asa kagan. Ayun, 7.5 pala presyo. Bilhin kagan, boss. Biling ko na sana eh, kahit pa ano eh, dalawa eh. Ayan, 10,000. Katungin mo nga dito na naman. Dako.
Siya palitan mo di ay. Ay. Siya may palitan mo. Ha? Siya may palitan mo. Kani? Kaniya sir, ako lagi nangigili so Greek sir, sa isang gihan nyo sir. 2.5. 2.5 di ko masugot kay. Dres ra jud akong last kay. Pangtabang jud nito ako isuon Pwede sir. ka. Nagdrama siya. Mga tumunta sa ano pa, o niya na, balikan mo na lang. Oh, bayaran na lang. Bayaran lang. Ah. Sir, imo na lang na abunuhan iyang 200 sir B, pangtabang na lang sa ako. Pangtabang na lang sa ako isuon sir, pangbayad talaga ng lungon sir. Oo, simba ko. Ayaw, kung pangingana o yan, stroke na yan, hindi mo. Si Marshall, pamunod ang bayad ng mga. Abi ka nilidi atong sa cemetery kay Oh, simba ko ka. kuwang kami kung bayad. Grabe. Sa ato sa cemetery ni Marshall. At least, makapalit, tanong karon makatabang ta sa iyang igsuon nga mamatay nga huwang ang bayad sa Bago na sila nga gipanglit na lumon. sila pa. Ang mga tanong. Kay aron ko. Di, bilhin mo na yan. Balikan na natin. Balikan lang na mo. Sige. Natin, balik ko yung supermarket. Okay, salamat. Ah. Kasi napailain di ay. Oo. Ah. Padiayan na. Yung mga malikuan? Bernardo pa si Oh. Ay. Lahi ang Bernardo pa Na, si may Ay. dagan yan na sa ako. Ang iyakangan Mas dagko pa diha. Dili ni mo. Adili mo? Naa si Jay kanaw-kanaw ma. Unya na, pingali nga, katong Corcovadensis. Oh, naapon. Oh, pero di niya ba oy korpo ba Ah, dili pa yun. Di na pa dyan maugag may to siya dahon to korpo ba din si Ah, dili. na pagkalini. Ano ka nagpukat ako? Mao ba? Parang nagpukat. Pagpalit na ko ay isa tipikol yung kumingan ani. Ito yung mga kaibigan ng iyong mga stocks. Ano yan? Coco ba din siya? Sa Gitifolium. Oh, nainin sa Ano, ani. Lahi siya, Wala oh. pa man siya mo abot. Oo. Wala pa siya hinabot. Oo, nana siya yung bagong Oh. Siganahan ka ana Ano mo. mo? Palitan na. Pila na lang? 1.5 na lang. Tuki na. Ang ang tuki. Pareha na lang be, 1.8. Sige na. Balag, isaaran man dyan ni Nizag tinuod, ma'am. Naaga ni isang message arin. Nasakit ko kung sa Jawa, tsaka anhi. Isang 1.8. 1.5 or nothing. Okay. Bye-bye. Sige na lang rin. Maya, balik. Ayun guys, ang nag-promise na hindi bibili, nakabili ng 2 pots. You know why? Yung radicals kasi natin na malaki ay nasira ng pusa kaya bumili ako ng iba. Tapos yung, ano na tawag nito? Asagi di polio. Ang sagitifolium wala pa tayo kaya kumuha ako. Ayan. Namalengke konti ng grocery. At ayan na naman ang biyernes natin. Natapos sa ganon. Okay? So let's go home. At ipakita ko sa inyo. Ang ganda. Ganda yan. Ang ganda yan, men. Ang ganda rin namin. Ayan. Ito yung sagitifolium na sinasabi ko. Meron siyang bagong dahon. At kami magmadali kasi mainit. Mainitan siya. Yung radicals ay guwapa rin. Ayan, bili na natin. Kasi nga, nasira yung malaking radicals natin. At namalengke konti. You know. Okay, let's go. Nabili na natin yung sagitifolium. Wala tayo nun. Yun nga, nag-plant hunting tayo. Success today. Kasi merong 2 plants na wala tayo. Meron na tayo ng radicans. Pero yun nga, nasira ng pusa. Ang ganda nga ng radicans natin noon, di ba? Kita nyo naman ang mga video noon. Ang lalaki ng mga dahon. Kaya lang, yun nga, natumba.
Yun, parang nagtampo. Hindi naman patay, pero hindi, parang nagtampo na. Ngayon, nakakita tayo doon kay Ma'am Rose, nakakaawa naman dahil parang naluha-luha pa dahil marami raw utang. Para ganun, parang sumisikip ang dibdib natin, ano. Kaya, nabilhan ko siya ng 2 pots ng tanim. Yung sagitifolium, porket wala tayo, and then yung radicans, porket nasira. Timing naman na meron sa kanya yung 2 ganun. Kaya, ayun, timing din na makatulong tayo sa kanya. Ngayon, uwi na tayo. Bye-bye! See you! Bye-bye! Bye-bye! God bless! Love you guys! Take care! Stay safe!